I don't know. Paano ba ito siya gamitin? Pagkakaalam. Okay, what's up? What's up mga kapamilya, mga kapuso? Today's video, ang ating gagawin is mag-try natin gamitin ang ito. This is Maybelline. Ano siya? Tattoo studio, pero iba siya. Hindi siya katulad nung sa akin na yung una kong ginagamit na liquid. So, yung ibang klaseng liquid. So, ito iba siya. Kakabili ko lang. Actually, nabili ko siya sa Las Vegas. No. I think it was in California. In California. Okay. So, let's open it and try it. Hindi pa ako naka-try nito, guys. So, pangkilay daw to try natin. Paano siya? Kung maganda ba siya o ano sa kilay. Eyebrow. So, yun. Ang color niya is, ano ba color nito? Oh my God. Na-break ko pa naman. Brown. No. Not brown. Soft brown. Ito siya. Yan. Yan. Ewan ko kung makikita ninyo. Basta ganyan ang forma niya. So, ganyan lang siya. So, ayan. So, try natin kung bagay ba siya sa kilay ko. So, hindi ko alam kung saan ko unahin. Maybe right or left. Never used this before. So, let's do this. Huh? Hindi ko makita. Wait guys. Paano yun? Hindi ko makita. So, yung camera na lang gawin natin salamin. Paano ba ito? Kasi nakita ako dyan sa sa TV. Ganyan ba yun? Chooks. I don't know. Paano ba ito siya gamitin? Pagkakaalam. Okay guys, let's continue. Okay. So, continue the processing of this kilay. Ayan. So, we have to make a line. Liquid din pala siya. Kasi ayan nagla-line siya. Ayan. Pagkatapos ng line, pero hindi ko alam guys kung ano siya. Yung kahit mabasa siya ng ulan, yung katulad ng ginamit ko na isa, okay lang. Hindi ko alam kasi first time ko to siyang gamitin. Pero napapansin ko liquid din siya eh. Maganda ba? Look. Parang ang ganda din naman eh. 'Di ba? Ang cute. Then, ayan, tapos na yung kabila. Next naman, sa right side. Let's do the right side. 2. Okay. Let's make a line on the upper side. Okay. Okay, so now din the lower side.
So, na-forma na siya. So, all we have to do is put more to make it more color. So, what do you think? Parang ang ganda. Yung kilay ko ngayon. Diba? Yeah, look at that, guys. So, yun. Try ninyo. Hindi ko alam kung magkano siya. Basta, hindi ko alam. Si Habi kasi ang nito nagbayad. So, hindi ko alam kung magkano talaga siya. So, guys, kung nagustuhan nyo ang aking video about sa Maybelline na tattoo studio na pangkilay. So, click nyo na yung subscribe dyan. Subscribe na kayo kung hindi pa kayo tapos. So, yun lang po. Salamat. Bye!